Ing inini. I'm just a bit really takot ako kagabi kasi magkwento lang muna ako sa inyo. Ing inini. Padool ko muna ito. Lalo na sa lahat ng mga nagtatanaw ng video ko dito. Mag-live-live muna ako dito. Boring ako dito sa bahay eh. Bored in the house, I'm bored in the house, yo. Ing inini. I just wanted to tell you, uso na talaga ang mga wakwak at ungo ngayon. Kasi, you know what? Kagabi, nagkaguliyang talaga yung mga tao dito. Marami ang mga naggawas ng balay. They did not even observe the social distancing kasi may kumatkat doon sa sa atop namin. Nagtaktak yung tiil doon ba? Nagtaktak doon. Nakurat yung namin, kauban namin dito. Kasi, ayun, gili-ili namin. Ginoo ko na yung nagtuwad-tuwad. That's the reason why totoo ang aswang. Ing ini. Ing ini. Yan. Madudunggan niyo dito. Ito sa Davao. Totoo yun. Marami ang nagsabi. Marami ang nakakita nginhi. Maggagawas ng mga ungo. Nga seryoso ng mga tao gani. Ing inini. There was one time when I wake up kasi hindi ako nakatulog masyado. Kasi naglagubo yung namin. Naglagubo yung atop. Grabe talaga. Hindi namin alam kung anong klaseng mananap ang nagbatog doon sa namin. Doon sa may yung sa atop namin. Tingala talaga kami. Kaya gumawas kami sa balay. We found out nga wakwak kunot. Ipicturan nga na sa mga tao. Ginoo ko tinuod gud ang wakwak. Ginoo mo ko nang gawahing anang inyong mga scene nga na ang lion nga na tan-awon mong nagtuwad ba mo da sulod sing kwarto o gayak ka. Gili ing ini nakita ni gabilangkan. Ing ini ano kung mga tulog mo ay mo pagbilangkad nga na. Ini ang uban gahayang. Kaya yung mga wakwak pantayan kakatkat yan sa atop niyo. Lion mo ganon maglili yan sa niyo sa atop. Kita sa atop ganon. Ingon ng wakwak. Kini nagbilangkad. Ing ini. Sabi ng wakwak ngayon. Bakit kaya ang mga wakwak hindi na lang mag-agi sa dalan? Ing ini. Magano talaga yan? Yung magsaka talaga sa atop. Doon talaga sila ganahan sa atop. Kasi ing ini. Ganun ang ginagawa ng mga wakwak. Kasi mga wakwakay nga ang tawag dyan, di ba? Makikitaan. Ganun, pagtanaw. Gumaganon yung wakwak, li ang gasigang mata. Makitaan ko. Ang uban matulog, di ra ba magsinina? Mo nang wakwakon mo. Ing ini, I prove it. Can prove it. The reason why yung mga wakwak, yan talaga yan sa atop maglili. I can tell you kasi, siyempre pag naka sa atop, klaro kay ni mo tanan, ing ini makikitaan mo talaga. Wahingon mo yung scene, ganon. Pagtingin mo dyan, ay ginoo ko. Mga borders nga nursing. Ing ini. Kasagaran sa mga wakwak, mga laki na gumaganon yan sila. Tingnan nila yung atop. Kaya kayo mga babae, huwag kayong huwag kayong
maligo kayo, magtabon talaga kayo, wag kayong magpataka dyan. Kasi yung mga wakwak ngayon, ing-inin eh. Bumabatog yan sa atop kasi klaro kayo dyan sa atop. Pagtingin yan dyan, kita lahat. Kaya yan ang kalaki ng mga wakwak. Ang mga wakwak, ano talaga yan? Mga lalaki ang mga wakwak. Kung babae, manananggal yan. Ing-inin eh. Ing-inin eh. Pagwakwak lalaki, kasi yung lalaki, yan naman talaga ang mangwakwak talaga. Oh, di ba makikita nyo yung mga kasagaran sa silida? Ing-inin eh. Oh, wakwak. Pag manananggal, babae yan. Never ako nakakita ng manananggal na lalaki. Never in my entire dreams, ing-inin eh. Nakakita kong manananggal nga lalaki. That is why I conclude, kung wakwak lalaki, kung manananggal babae, ganun. Kung manganak na sila, sigbin. Ing-inin eh. Magtuwad kay bata pa man. Kita mo anong mga bata magtuwad magkuhan. Kasi sigbin, yan ang anak ng wakwak at manananggal. I just wonder yung ing-inin eh. Babae, kawawa yung kung manananggal eh. Ganito yon, ing-inin eh. If ever yung manananggal, kasi matunga yung lawas ng manananggal. Yes, di ba? Lilipad yung katunga ng lawas niya, ing-inin eh. Hindi ko alam kung ano ang pakpak ng manananggal. Saan kaya ginawa yun? Kasi kasagaran kasi ng pakpak ng manananggal, parang sa kwaknit, yung parang pakpak ng kwaknit yan. Baka gigawa lang yan sa tabanog yung pakpak. Ing-inin eh. Yan yung telling you. Anong mangyari? Yung maputol ang lawas. Just imagine, maputol ang lawas, mulupad ang katunga. Mahibili ng tinae. Ing-inin eh. Anong mabuhi pa mang manananggal og maputol ang lawas? Giyon sa muna paguna-huna, ing-inin eh. Taka naman sila. Mahibili ng lawas, mag-amigason ng iyang katunga. Ing-inin eh. Paano ang mangyari niyan kung yung, for example, yung manananggal, di ba, maglipad yung manananggal, mabili niyong, niya, katunga ng lawas. I just wonder, anong mangyari sa katunga ng lawas ng manananggal? Ing-inin eh. Di ba, amigasyon yan? Kasi mabili, nagtindog lang yung ing-inin eh. I just wonder, pag maputol ang lawas ng manananggal, lilipad ang manananggal, hindi ba matumba ang katunga? Ing-inin eh. Hindi mo matumba yung nahibilin nga katunga sa lawas sa manananggal. Kasi lumipad yung lawas niya. Ing-inin eh. Tapos, paglipad ng lawas, mahibilin yung niyan, yung katunga. Ginoo ko. Paano naisip ng manananggal biyaan yung katunga ng lawas niya, pagbalik niya, kung dili tokbon o sawa yung katunga sa lawas, ing-inin ni giamigas. Hindi yan naisip ng mga gumawa ng manananggal. Kataka lang na sila, ing-inin ni manananggal pag mulupad kayo, putol-putol si mong lawas. Kasi mong kamura mong kag nakatok. Ing-inin na buang tingalin ng manananggal. Pag maglipad ka manananggal, ing-inin you should wear your full body. Huwag yung magpatunga-tunga. Magpatunga-tunga kasi mong lawas na unsa ka, wa ka na buang og tangago nag-iring ng imo. Ing-inin ni. Nagtangago nag-iring ang katunga sa mong lawas. Wa ka nakatok. Sabi ko,
ito lang ang naisip ko because when I was young, I really think about it. They're calling it manananggal. Oh, mabilin yung katunga. Kung maputol ang lawas, di ka mamatay ana nga maputol man pati tinae. Bugat daw ang lawas, boss. Nga unang ibilin sa manananggal ang katunga. Nung nag-explain dito sa akin, mo ba? Kaya siguro ganon. Kaya lang kasi natakot ako. Yun nga ang pinirito mo. Kahit ulo na lang ing-inin na nahibilin sa lamisa amigason manggani. Kano pa ka ang imong katunga sa imong lawas nga tamis na kay diabetes. Ing-inin ni. Ing-inin ni. Kaya masabi ko, katang isip yan, I don't believe in manananggal. That is not true. Kasi kung totoo talaga ang manananggal, sigurado ako, hindi sila magdugay. Pag gunit ni mo sa lawas, maputol. Hindi, matay talaga. Mamatay sila kasi naputol ang lawas. Iba talaga ang utok. Ano yan, pag transformer yung manananggal, ing-ini ni, pagputol sa lawas, mulupad, mahibilin ang tiil, niya pagbalik mo pa, balik po ng tinae. Kahanggaw, ing-ini ni, buang matingali mo. Kung yung katika ng manananggal, yung mga wakwak na yan, sabi sa akin, ing-ini ni, nakita namin Pangulo yung sigbin, nagtuwad-tuwad sa atop. Just imagine the life sa sigbin, magtuwad-tuwad. Sa pagdagan na, patras. Ing-ini ni. Anong nangyari sa sigbin? Ing-ini ni. Just an observation. Kasi, ing-ini ni, ganun talaga. Explanation about sigbin. Anong nangyari dyan sa sigbin? Magtuwad. Ing-ini ni. Pag magtuwad ka kasi, yung ulo mo na sa ilalom. Hindi mo, kaya sabi nila sa akin yung mga lolo ko when I was young, sabi nila sa akin, wag ka daw, pag makakita ka ng sigbin, doon ka daw sa atubangan ng sigbin. Hindi ka makita. Siyempre hindi ka makita, nagtuwad ang sigbin. Yun ang masabi ko. Marami ang hindi nakaalam. Takot-takot tayo dyan. Yung mga ganon na mga pangyayari. Talagang gipaningot ako eh. Ing-ini ni. Just an explanation. Explaining it because marami kasi ang nangutana sa akin about wak-wak. Manananggal sigbin. Mga kikik. Ing-ini ni. Sabi ko kanina yung wak-wak mga lalaki yan. Sino ba yung mga kumakatkat sa atop? Tapos gaganon-ganon. Silipon yung mga nursing na mga border. Yung mga promoger sa SM. Diba mga wak-wak yan? Gumaganon-ganon pa. Buslutan pa yung bungbong ng border. Ing-ini ni. Mga wak-wak yan. Makikitaan mo yan. Tingala ka pag mag-boarding house ka. Makikitaan mo yung gilid ng mga, kasi ano lang, lawanit lang. Binabangagan yan. Yung mga bumabangag dyan, mga wak-wak yan.
gumaganon, tunutuslok kasi magsilip-silip yan sa maliit na bangag. Ginaganyan ang mata sa bangag. Mas makikitaan mo yung border doon sa pikas, makikitaan mo doon. Ang tawag dyan, wakwak. Kasi makikitaan mo yung may naghukas doon sa pikas boarding house. Gumaganon yung mata. Ing inin eh. Ano, wakwak ang tawag dyan. Pag manananggal, babae. Babae yan pag sigbin. Ano yan? Bata pa yan kasi magtuwad man maglakaw. Ano yan? Anak sa wakwak o sa manananggal, sigbin. Ang igsuon sa sigbin, ing inin eh. Ano yan? Oh, ang igsuon sa sigbin, kikik. Ing inin eh. Yung mga kikik na yan, yan yung madudungog natin pagkagabi eh. Yung gumaganon, kikik, kikik, kik. Ing inin eh. Ganyan na ganyan talaga ang mga igsuon sa sigbin, mga kikik yan. Sabi ng mga kanunuan ko na telling me, pagkusog ko no, kik, kikik. Ing inin na sa layo ko no yung kikik. Pag hinay yung tingog, kikik, gumaganon lang, kikik. Ing inin na sa duo lang kikik. Yun sa muna paghuna-huna sa mga akong lolo ang pag-explain sa kikik nga pagkusog ko no nasa layo. Pag hinay na ko ng kikik na nasa duol. Sa bagay, kung muduol ka, ing inin eh, muhunghong na ang kikik. Ing inin eh. Gumaganon ang kikik. Kikik. Nasa duol yan. Kasi naghunghong na yung kikik. Ing inin eh. That's the explanation. Yung mga klase-klase sa mga ungo. Ayun. Ayun lang ang masabi ko kasi marami din akong mga question and answer portion when I was young. Ing inin eh. They're really talking about aswang. Talking about wakwak ungo. Ing inin eh. Manananggal. Kapre. Klase-klase sa mga wakwak. Mayroon pa kukok. Anong kukok? Kukok langgam yan. Yung kukok langgam yan. Kukok pag lalaki, kikik pag babae. Ing inin eh. Yan lang masabi ko. That's all for today. I hope na bukas naman sabutan natin yung tikbalang, kapre, white lady, ing inin eh. Pag-usapan natin yan bukas. Kasi kaon sa ko kay marag napasmo na ko.